Amigos, amigas, just passed the Philippine Nursing Licensure Exam and promised that to share my knowledge once I pass the board exam. I will make this simple and understandable. I hope you'll learn from this video. Good luck future RNs! So today we will talk about chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Plus, syempre meron tayo common board questions, yung mga Q&A and syempre i-rationalize natin bakit yun yung tamang answer and bakit yun yung ibang option is mali. But before we start, please don't forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Kasi doon tayo mag, mas ma-update tayo kaagad doon if meron tayong bagong mga pinos. And marami akong ginawa, guys. So anyway, start na tayo. Okay, dito muna tayo sa question number one. Sige, 10 seconds. Okay, question number two, 10 seconds. Okay, so before natin sagutan yung question kanina, uh, pag-usapan muna natin yung COPD. Ano ba ang COPD? So, ang COPD, sa pangalan palang chronic obstructive pulmonary. So, obstructive daw. Obstructive yung pulmonary. So, kung meron siyang obstructive, ano yung pulmonary? So, anong gamit nung ating pulmonary? Diba, dun yung ating air. So, meron siyang airflow obstruction. Pero si COPD kasi meron siyang dalawang types. Okay. Pag-usapan natin yung types ng ating COPD. Yun is yung chronic bronchitis and emphysema. So, before natin pag-usapan si chronic bronchitis and emphysema, balikan natin ang COPD. Okay, si COPD or chronic obstructive pulmonary disease is an airflow obstruction. Tapos, meron siyang two types, di ba? Si chronic bronchitis and si emphysema. Now, question, um, ano ba to si COPD? Treatable ba siya or manageable lang? So, si COPD is manageable. So, hindi siya treatable, guys na ma-manage lang siya, hindi siya natitreat. Ibig sabihin, pag meron ka ng chronic bronchitis or pag meron ka ng COPD, either chronic bronchitis or emphysema, meron ka na talagang COPD. Okay? So, gets nyo yung pagkakaiba ng treatable and manageable. Ang treatable kasi, gumagaling ka. Ang manageable, hindi ka nagagaling, pero pwede mo lang ma-manage yung kanyang signs and symptoms, yung mga ganyan. Another question is, ano ba ang cause or bakit ka ba nagkaroon ng COPD? So, ang answer dyan guys, sa board exam, ang sagot nyo dyan na answer is smoking. Okay? So, pag-usapan na natin ngayon si chronic bronchitis. Ano ba si chronic bronchitis? Si chronic bronchitis is a condition in which the bronchial tubes are inflamed. So, may inflammation yung kanyang bronchial tubes. So, since merong inflammation ang kanyang bronchial tubes, meron din siya irritation of airway. So, inflamed na. Nung na-inflame siya, na-irritate yung kanyang airway. So, nung na-irritate ang kanyang airway, yun is nagko-cause or nagre-result siya sa increased mucus production. Increased or excessive, guys, ha? So, if increased and or excessive, pwede yung dalawang yan. Okay? Sige, so si chronic bronchitis, ulitin natin, is yung kanyang bronchial tubes inflamed. So, since inflamed siya, meron siyang irritation sa airway. And kung na-irritate yung kanyang airway and inflamed siya, ang resulta dyan is nagkakaroon siya ng increased or excessive mucus production. Okay, so kung inflamed ang muscle ninyo dun sa bronchial tube, di ba kumikipot yung daanan? So, ano nga ulit ang kipot? Yun is yung ating narrowing. So, nag ang kanyang airway, di ba? So, since na-narrow ang kanyang airway, ano ang magiging cause doon? Magiging cause is cyanosis. Kaya, ang tawag sa kanya is blue bloaters okay kasi di ba ang kulay ng cyanosis is kulay blue kaya ang uh, kaya tinatawag na blue bloaters yung ating chronic bronchitis dahil sa narrowing ng kanyang airway okay so pag tinanong na naman, naman kayo ng signs and symptoms ng ating chronic bronchitis paano niyo masasabi na meron siyang chronic bronchitis or possible na magkakaroon na meron siyang chronic bronchitis kapag meron kayong three consecutive months ng productive cough for two years. So, three consecutive months of productive cough for two years. Ibig sabihin, tatlong buwan na sunod-sunod, meron kayong plema or ubo na may plema for two years. So, sa first year, three months na sunod-sunod, may ubo kayo na may plema. And then, the second year na naman is three months na naman, magkasunod na three months. Wait lang, BND lang ako. Ayun. So, the, uh, the next year, yung second year mo, tatlong buwan na naman na sunod-sunod na may ubo kang may plema. So, ibig sabihin, possible na kayo or meron na talaga, hindi pala possible, meron na kayong chronic bronchitis. So, syempre, magpa-check kayo sa mga doktor para mas ma-confirm pa natin yung ating chronic bronchitis. Meron pa kasi ibang mga tests yan, di ba? Pero sa ating NLE, ayan, lagyan ko ng NLE. Sa ating NLE, yan ang ating sagot. Three consecutive months of productive cough for two years. Yan ang usual na lumalabas sa ating board exam. So, pag-usapan naman natin ngayon si emphysema. Okay, ano ba to si emphysema? Si emphysema is a condition in which the air sacs in the lungs damaged and enlarged. Or, pwede rin natin, or dun sa ating board exam, ang lumalabas dun is merong alveolar destruction. So, na-destruct yung kanyang alveoli. And since yung kanyang air sac is na-damaged and na-enlarged, or meron siyang alveolar destruction, ang resulta dyan is nagkakaroon yung may mga emphysema ng hyperinflated lungs. So, si emphysema is tinatawag na pink puffer. So, bakit pink puffer ang tawag sa kanya? Kasi, meron siyang carbon dioxide retention. Ibig sabihin, yung carbon dioxide is hindi niya na ilalabas. Kasi nga, di ba, yung air sac niya sa lungs is nasira, damaged na, and enlarged. Yun. So, meron din, meron siyang alveolar destruction. Kaya, yung, yung carbon dioxide, hindi na nakalabas sa kanyang lungs. So, yun yung bakit siya na itawag na pink puffer. And bakit hyperinflated ang kanyang lungs? Ano ba ang laking sa kanya? Ang laking sa kanya is yung surfactant. Anong ba ang gamit ng surfactant? Ang gamit ni surfactant sa lungs natin is yung inflate and deflate lungs. So, siya yung nakaka-inflate and deflate ng lungs. Yun yung gamit ng ating surfactant. So, sa emphysema, kulang kasi ang kanyang surfactant kaya nagkakaroon siya ng hyperinflated lungs so ano ang itsura naman ng chest ni emphysema yun is yung ating barrel chest yan Okay, so ulitin lang natin. Si emphysema is meron siyang alveolar destruction. Yung kanyang air sac sa lungs is nasira, damaged, and enlarged. Meron siyang hyperinflated lungs. Yun yung cause yun yung cause or yun yung reason ng hyperinflated lungs dahil dun sa ating damaged na air sacs. And ano ang itsura ng chest ng emphysema? Yun is yung barrel chest. Bakit siya nagkaroon ng barrel chest? Kasi nga, di diba, hyperinflated ang kanyang lungs. And bakit siya pink puffer ang tawag? Yun is meron siyang retention ng carbon dioxide sa ating lungs. Ano ang lacking kay emphysema? Ano ang kulang kay emphysema? Yun is surfactant. Ano ang gamit ni surfactant? Nagkakos siya ng inflation and deflation ng ating lungs. So pag-usapan na natin yung priority ng ating COPD. So ang COPD is um, related siya sa lungs or pulmonary, di ba? So, sa pulmonary natin is meron dun, dun yung airway natin. So, yung priority natin is dapat related din sa ating airway. So, ano-ano ba mga gamit ang ipaprioritize natin dito sa ating airway? Yun is yung ating tracheostomy kit, ET tube or endotracheal tube, and suction. Itong silang tatlo dapat nasa bedside always. So pag-usapan na natin ang management natin sa ating COPD. So ang ating management sa COPD syempre is yung ating smoking cessation kasi ano nga ulit ang cause ng COPD yun is dahil sa smoking. Okay, ano pa ba ang ibang ang management natin for COPD? Yun is yung oxygen. So ano ang gagamitin natin for oxygen? Yun is yung Venturi mask. Ilang percent ba yung kanyang uh, oxygen? Yun is yung 40 to 60 percent lang. And dapat yung ating oxygen is low oxygen. So, bakit low oxygen ang ginagamit natin for mga may COPD para ma-maintain yung ating hypoxic drive? Ano ba ang hypoxic drive? Yun is para hindi maging dependent or hindi sasabihin ng lungs na, ah, okay, meron namang oxygen, hindi na lang ako magbe-breathe. So, dapat ma-maintain natin yung hypoxic drive para independently yung ating lungs, matututo pa rin siya na mag-breathe ng kanya. Kaya dapat i-maintain natin yung hypoxic drive. So, gagamitan natin siya ng low oxygen. So, ano pa ang management natin for COPD? Yun is first lift, lift tuloy. First lip breathing. Ano ba ang first lip breathing? Ang first lip breathing is i-inhale sa nose tapos mag-e-exhale sa mouth. So, pag nag-inhale sa nose, naka-close dapat ang mouth. Okay? Tapos, pag nag-exhale ka, dun ka sa mouth mag-e-exhale. Ayan. So, bakit first lip breathing ang ginagamit? Para ma-excrete yung kanyang carbon dioxide. So, usually ginagamit siya sa emphysema. Okay? So, first lip breathing, mag inhale sa nose, mag exhale sa mouth. Para saan? Para ma-excrete or mailabas natin yung ating carbon dioxide. So, another management naman for at so sa ating COPD is orthopneic position. Yung sitting, leaning forward. Yung ganito. Yan yung ating orthopneic position. So, nakalin siya forward, nakasit siya, and then nakalin siya forward. And by the way, ito ang itsura nung ating, ito yung normal. Ito yung normal natin na lang, Tapos, ito naman yung sa may COPD. Kung nakikita nyo, kung nakikita nyo, ito o, oh, mas malaki siya. Yan, mas malaki siya. Kesa dito sa ating normal na, na, ay, sorry. Ito yung hyperinflated pala. Ito yung hyperinflated. Tapos, yung kanyang diaphragm is flat. Tapos, ito, sa, dito sa normal natin, tinan mo na nakataas yung kanyang diaphragm. Yung curvature nung kanyang diaphragm is okay. So, dito sa COPD, wala. Flat yung kanyang diaphragm. Okay? So, yan yung ating ah uh, COPD. Lang ng ating COPD. Yung sa hyperinflation, kung nakikita mo tong normal, o oh, maayos yung kanyang form nung kanyang lung, di ba? Dito, o, oh, hyperinflated. Mas malaki yung dito niya yan kung makita nyo, di ba? so yan yung ating COPD. so balik na tayo. ano pa ba yung isa pang management ng ating COPD? Yun, magme magmeds. dito na, ito na is yung ating meds. so sa ating meds, meron tayong dalawa. yung ating bronchodilator and steroids. so question, ano ang unang mong ibibigay sa kanya? syempre yung unang mong ibibigay yung ating bronchodilator. tapos ang isusunod mo na yung ating steroids. So, si mga bronco si bronchodilator, yun yung mga nag-e-end ng LOL. LOL pala, L-O-L. -L, LOL, metroprolol, yung mga gana. Ah, sorry, OLOL. O, tama, OLOL pala, LOL. Yan, OLOL. So, tatandaan nyo, si Bo... Bolol. Ayan. Nabobolol. So, bronchodilator o lol o lol. Si steroids, ito yung mga zone. Prednisone mga ganyan. Okay? Kasi si steroids is ano siya, ano, anti-inflammatory. So si, si bronchodilator is dinadilate niya yung dinad nagpapadilate siya. So ito naman si steroids is anti-inflammatory. Um binababa niya yung inflammation, okay? And ulitin natin si bolol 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 bronchodilator mga olol olol olol. Si steroids is mga son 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 like prednisone. Okay, so yun lang usually yung ating uh, mga lalabas sa ating board exam pero syempre, magbibigay pa rin tayo ng ating Q&A with Rationale. Okay, so magsastart tayo. Balikan natin yung kanina na question para ma-answeran natin. So, ayan. So, yung first question natin kanina is, the nurse is caring for a client hospitalized with acute exacerbation of chronic obstructive pulmonary disease. Which finding would the nurse expect to note Note yan ha, on assessment of this client. Select all that apply. Guys, huwag niyong kakalimutan tong select all that apply. Okay, so ano ang answer niyo dyan? So, uh, ang tamang answer dyan is yung ating number 2 which is a hyperinflated chest noted on the x-ray and yung ating 3, decreased oxygen saturation with mild exercise. Kasi yung patient is merong ano nga ulit, COPD. So, si COPD, di ba, meron siyang dalawang types. Si chronic bronchitis and si emphysema. So, dito sa number 2, ang sabi, hyperinflated chest noted on the chest x-ray. Okay? So, sino si hyperinflated nga ulit? Siya yung si emphysema. Okay? So, tama si number 2. Si decreased oxygen saturation with mild exercise. Tama nga naman kasi, di ba, meron silang Dysnea. So, meron silang dysnea during exertion and also at rest. Okay? So, meron silang dysnea on exertion and at rest. Kaya tama yung ating number 3. So, dito tayo sa number 5. Wrong siya, number 5. Kasi, ang sabi, pulmonary function tests that demonstrate increased daw vital. So, hindi siya increased. Dapat decreased siya. Itong number one naman is a low arterial pako. Ayan. So, yung ating um, tawag na ito, arterial carbon dioxide level. Hindi kasi, di ba, yung mga COPD is meron silang respiratory acidosis. So, sa respiratory acidosis, di ba, dapat mataas yung kanyang pako? Nyan, di ba? Or partial pressure of carbon dioxide. So, dapat mataas yung kanyang or partial pressure of carbon dioxide. Eh, Ayun sabi dito low, so dapat dito high. Sige, pag-uusapan natin next yung ating ABG para at least ma maintindihan nyo. I-simplify natin yung ating ABG, okay? So, sa number 4 naman, so si number 4 is wrong. Then, ang sabi, a widened diaphragm. Noted on the chest x-ray. Why then? Di ba hindi? Kanina yung pinakita kong picture, ano nga ulit yung kanyang diaphragm? Yung kanyang diaphragm is flat. So, flattened yung kanyang diaphragm. Okay, so, sige. Question number 2 tayo. The home care nurse visits a client with COPD who is on home oxygen at 2 liters per minute. The client's respiratory rate is 22 breaths per minute. And the client is complaining of increased dyspnea. The nurse should take which initial action? Okay, number one, determine the need to increase the oxygen. Two, call emergency services to come home to the home. Three, reassure. It's the, nine o'clock. Sorry, reassure the client that there is no need to worry. Four, collect more information about the client's respiratory status. Okay, so balika natin si question. So, si client daw, o si nurse daw, nag si home care nurse, ha? Si home care nurse nag sa client na may COPD na nasa bahay, naka-home oxygen at 2 liters per minute. Yung, client, yung respiratory rate daw ng client is 22 breaths per minute. Ano to? Normal or abnormal? Guys, ano nga ulit, ilan nga ulit ang normal respiratory rate? Yun is 12 to 20 breaths per minute. So, dito sa ating 22, ano siya? Abnormal na, di ba? Kasi more than 20. Okay, sige. And the client daw is complaining of increased dyspnea. Okay, so the nurse should take which initial action, guys? Huwag niyong kakalimutan. Initial, unang-una, number one mong gagawin. Ano call a doctor agad? Hindi, di ba? Kasi meron tayong independent nursing action. Okay, so ano ang answer niyo dyan? So ang tamang answer is yung ating number 4, collect more information about the client's respiratory status kasi initial 'di ba? First dapat assess, 'di ba? So kailangan mo mag-collect para mai-assess mo, 'di ba? Sa nursing diagnosis natin yung ADPI, 'di ba? ADPI, 'yun. Assessment muna number 1, diagnosis ang second, planning, intervention and evaluation na kaya initial guys number one first sige so yan yung ating collect and kailangan natin yung collect para ma-assess natin yung ating client nang maayos para makagawa tayo ng diagnosis once nakagawa na tayo ng diagnosis magpaplano na tayo para yung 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 connected doon sa diagnosis natin. So, paplanuhin na natin. Since naplano na natin siya, pag naplano na natin siya, so, gagawan nat, uh, gagawin na natin, iti-take action na natin, mag intervene na tayo, magbibigay na tayo ng intervention. And once na intervention na natin, nabigyan na natin ng action, nagawa na natin ng paraan, so, syempre, i-evaluate natin or Oo, tama, i-evaluate natin or titignan natin kung epektibo ba or effective ba yung intervention na ginawa natin. Yun yung ating ad Okay, so dito na sa number 1. Ano tong number 1? Wrong na tong number 1. Determine the need to increase the oxygen. Guys, itong oxygen, tatandaan nyo yung oxygen is meron siyang doctor's order. So, hindi pwede ang mga nurses na mag, magtaas, magbaba ng oxygen. Dapat, meron yung prescription, dapat prescribed by the doctor yan. Meron siyang doctor's order, yung regarding sa oxygen. Okay? So, sa so number 2, ano naman tong number 2? Call emergency services to come to come to the home, guys, initial ang tanong, anong una mong gagawin? Diba dapat meron ka munang, meron ka munang independent nursing? And also, kung tatawag ka kagad sa emergency, emergency, <laughs> emergency service para para pumunta dyan sa bahay nila, baka mamaya tanongin ka, bakit ano bang ginawa, Blah, blah, blah. eh di wala kang masasagot kasi hindi mo inassess yung patient muna ng maayos, di ba? So, hindi kakaganda tawag dapat ng emergency service. Okay, dito tayo sa number three. Number three is wrong na rin. Bakit? Reassure the client that there is no need to worry. Anong no need to worry? Wrong, guy Wrong itong no, no no need to worry. Kasi nga, di ba, yung respiratory rate pangalang, respirator, respiratory rate mo pangalang is abnormal na. Kasi nga, di ba, ilan nga ulit ang normal na respiratory rate yun is 12 to 20. Eh, dito sa patient na to is 22. So, mataas. Tapos, nagko-complain na siya ng increased dyspnea. nahihirapan na siyang huminga. So, bakit mo sasabihin sa kliyente or sa, sa patient na walang kailangan ikaw worry? Naku, baka mamaya na mamamatay agad yan. Okay? So, singgit. Next question tayo. Okay, another question tayo. the nurse is teaching a client diagnosed with copd how to do first-lip breathing evaluation of understanding is evident if the client performs which action number one breathes in and then holds the breath for 30 seconds two loosens the abdominal muscles while breathing out three inhales with puckered lips and exhales with the mouth wide open four breathe, breathes so that Expiration is 2 to 3 times as long as inspiration. Okay, sige, balikan natin yung question, ha? Ang question, um, diagnosed yung kliyente with COPD. Um, tinuturuan daw siya ng nurse paano gumawa ng first lip breathing. So, para ma-evaluate mo kung tama ba ang ginagawa ng client, evaluation of understanding is evident if the client performs which action. So, ano ang answer niya dyan? So, ang tamang answer dyan is yung ating number 4. Breathes so that expiration is 2 to 3 times as long as inspiration. So, ibig sabihin sa number 4 is dapat daw yung pag-expiration mo or pag-exhale mo mas mahaba kaysa dun sa inspiration or pag-inhale mo. Kaya mas mahaba dapat yung pag-exhale mo kasi para mas maraming carbon dioxide ang mailalabas mo. Okay? So, yun yung ating number four. So, tama yung ating number 4. Ngayon, um, rationalize natin yung 1, 2, and 3, which is yung mga wrong answers. Yung number 1, which is wrong, breathes in and then holds the breath for 30 seconds. Huy, 30 seconds. Mga mamaya, di ba nahihirapan na nga yan? Mamaya, mamatay na agad-agad yan. Magsayanosis ka agad yung 30 seconds, ano? Di ba? So, wrong na yung ating 30 ay ito, 30 seconds. Wrong na yan, ba diba? So, tsaka hindi, parang wala namang ano na, walang kwenta or walang gamit na mag-hold ka ng breath for 30 seconds para sa COPD, ba diba? So, number two, loosens the abdominal eh, alien. Abdominal muscles while breathing out. Wrong na rin siya. Guys, ano ang gagawin mo dapat sa abdominal muscles? Dapat mo siya i-wrong yung loosens. Dapat mo siya i- tighten. So, kailangan nakatighten. I-try nyo nga. Um, I-try nyo mag exhale ng nakalusing abdominal muscle and i-try nyo rin mag exhale na, na nakatighten yung abdominal muscle. Doon mo masasabi na mas marami ka na ka nga naman na marami, mas marami kang ma exhale and also mas marami kang mailalabas na carbon dioxide. Okay? So, sa number three. sa number three. Wrong din to kasi inhales with puckered lips and exhales with the mouth wide open. Oh, guys, sige, try nyo. I-try nyo ngayon na naka-open yung mouth ninyo while nag-exhale. Ha! <sighs> ah, ba? Diba? <laughs> Bad breath. Parang ganon. O, ah, di ba? So, wrong na rin yung ating number three. So, kasi hindi wide open. My God. Um, di ba? Dapat kasi yung first lip breathing, di ba? Inhale sa nose. Tapos, exhale sa mouth. Yung parang nag lang, di ba? Pag nag nag, nag ka, paano ka ba mag maglabas nung hinit-hit mo? O, di ba? So, ganun na. O, di ba? So, yun lang yung ating first lip breathing. Pero, syempre, hindi nyo i-inhale yung yosi nyo sa ilong, ha? <laughs> Mga adik <addict> na yan. <laughs> okay? So, sige, next question tayo. Okay, another question. 10 seconds. Okay, so question. The nurse is admitting a 56 year old client with a diagnosis of exacerbation of COPD and learns that the client received pneumococcal pneumonia six years ago which consideration is essential to include in the plan of care during the client's hospital admission one offer revaccination to the client Two, document the previous immunization on the client record three instruct the client that this vaccine provides lifelong immunity four explain to the client that he ha he can be revaccinated only during the fall months okay So, anong tamang answer dito? Or, balikan muna natin yung ating question. So, 56-year-old daw na-admit kasi yung diagnosis diagnosis niya is exacerbation. Alam niyo ba exacerbation? So, lumalala na daw yung kanyang COPD. And, nalaman daw ng nurse na yung client daw is nagkaroon ng pneumococcal pneumonia 6 years ago. Okay, 6 years ago pa guys ha. So, ano daw ang consideration? Ang essential na kailangan mo i isama sa plan of care during client's hospital admission. So, ang tamang sagot dyan is yung ating number one. Offer revaccination to the client. So, bakit mo i-offer ang revaccination sa client? Okay, kasi ang mga client na diagnosed with respiratory disorder, kasi kailangan mo tanungin kung um, previously ba na-vaccinan na siya ng influenza. Okay, susulat ko ha. Ayan, influenza or flu vaccine and yung ating pneumonia vaccine. Kasi syempre, di ba, diagnosed nga sila sa respiratory disorder. So, um, fragile or mabilis sila mahawa dyan sa ating flu and yung ating pneumonia. So, since itong client is my COPD and then, Kailan siya? 6 years ago. 6 years ago pa siya last na nagkaroon ng vaccine ng pneumonia. So, kailangan mo na siya i-offer ng revaccination kapag nag 5 years na siya. Until 5 years. So, pag more than 5 years na, diyan mo na siya i-advise na mag-revaccination. And if yung yung client din na yan is, um, tawag na ito, na-vaccinan siya ng below 65 years old pa ang edad niya, So, tapos meron siyang COPD, kailangan mo rin siyang i-offer ng revaccination. Sige, susulat ko, wait lang. Ayan, so, kung nag-more than 5 years na offer revaccination and if si may COPD siya tapos yung last na vaccine niya is yung um, hindi pa siya nag-65 years old, mag-offer ka na rin ng revaccination sa ating pneumonia. Okay, so dito sa number 2, wrong na tong number 2, di ba? Wrong, wrong yung ating number 2. Bakit siya wrong? Which is, Um, wrong siya kasi hindi siya essential although itong document tama naman itong do document mo yung kanyang previous immunization pero ang tanong kasi dito sa ating uh, ang question kasi is essential ano daw yung essential so hindi naman essential hindi naman kumbaga mas mas more, more essential yung ating number one yung pre -vaccination. pero tama yung ating number 2 kasi tama na kailangan natin i-document yung previous immunization niya Okay. So sa number 3, instruct the client that this vaccine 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 provides lifelong immunity. Wrong na rin itong number 3 kasi hindi naman nagpo-provide ng lifelong immunity yung ating pneumonia vaccine. Okay. So si number 4, explain to the client that he can be revaccinated only during the fall months. Wrong na to. Guys, tatanda tatandaan niyo yung only, guys. Mostly wrong talaga yung only na yan. Pero Meron din iba na naglalagay ng only. Pero tama. Babasahin nyo lang talaga yung, yung tawag na ito. Babasahin nyo yung option na yan, ha? Ayusin nyo yung pagbasa ng option. And also, guys, um, tip lang din, if hindi nyo talaga alam yung sagot, um, balik kayo sa basic, like kung ano yung tanong dyan, COPD, ano ba ang COPD, ano ba ang basic ng COPD, di ba, ang COPD is um, airway obstruction, so, ang hahanapin yung sagot is related don sa airway obstruction, ganun, okay, so, So, eto number four, explain to the client that he can be revaccinated only, wrong, only during the fall months. Hindi. Any time of the year naman, pwede kang magpa-vaccine. Okay, and also guys, itong influenza flu vaccine, this one, eto um, yearly to nagbabago ang kanyang strain. So, annual vaccination ang recommended dyan. Kasi, ulitin ko lang, si influenza or si flu, Um, nagbabago kasi ang strain yan every year Okay, sige So, next question tayo Okay, so 10 seconds guys Okay The nurse is preparing to administer oxygen to a client diagnosed with COPD and is at risk for carbon dioxide narcosis. The nurse should check to see that the oxygen flow rate is prescribed at which rate? 1. 2 to 3 liters per minute, 2. 4 to 5 liters per minute, 3. 6 to 8 liters per minute or 4. 8 to 10 liters per minute. So ano ang answer nyo dito? So ang answer is ano nga ulit yon? Ang answer is yung kanina diniscuss natin. So, number 1 yung ating answer. 2 to 3 liters per minute. So, bakit 2 to 3 liters per minute ang ibibigay nyo na oxygen flow rate sa ating COPD? So, oxygen flow rate sa ating COPD. Kasi, di ba, mawawala yung kanyang, ano yun? hypoxic drive. Okay? Kasi, ang stimulus para ma huminga pa siya is a decreased arterial oxygen concentration para sa mga client na may COPD. Ayan. So, dapat kasi, eto, ulitin ko ha, dapat low arterial oxygen level, which is yung ating flow rate, para sa mga CO, sa may mga COPD kasi para hindi mawala yung yung hypoxic drive kasi kung tataasan natin ito um, mawawala na yung hypoxic drive nung ating client So kapag nawala tong ating hypoxic drive ano ang magiging resulta or ano ang mangyayari? Mangyayari is magkakaroon siya na respiratory failure. So hindi na hindi na magiging dependent na yung lungs natin na sa mga oxygen uh, machine. So hindi na siya independently hihinga kasi wala na siyang hypoxic drive. So wrong na to ating number 2, 3 and yung ating 4. And um Balikan natin, sa chest x-ray guys, um, ano ang makikita nyo sa lungs? So, ang makikita nyo sa lungs is hyperinflated. Specifically sa anong type ng COP dito? Sa emphysema. Okay? Ayan. Okay, sige, next question tayo. Okay, another question. 10 seconds. Okay, question. The nurse is giving a client with COPD information related to the positions used to breathe more easily. The nurse teaches the client to assume which position. So, one, sit bolt upright in bed with the arms crossed over the chest. Two, lie on the side with the head of the bed at a 45 degree angle. Three, sit in a reclining chair tilted slightly back with the feet elevated. Four, sit on the edge of the bed with the arms leaning on an over-bed table. Okay. Balikan natin si question. Si CO, may COPD daw siya. Um, um, tinuturuan siya ng nurse. Um, kung anong position daw ang gagamitin para maka, makahinga siya easily. Used to breathe easily. Positions used to breathe more easily. So, anong pos position daw ang i-assume? Ia so, anong answer niya diyan? Syempre, yung ating number 4. Okay, si number 4, ano nga ulit ang tawag dyan sa kanya? Yung orthopneic position, Diba? Okay, so itong number 1, bakit mali siya? So, sit bolt upright in bed with arms crossed over the chest. Wow. O, oh, ba? Diba? aggressive si sir. <laughs> okay, so number two, wrong na rin siya. Lie on the side with the head of the bed at a 45 degree angle. Oh, wrong na rin siya. Anong position to? ba diba? Si semi-fowlers yan. 30 to 45 degree angle. ba diba? Yung head of bed. Pero nakaside siya. Pero same, semi-fowlers pa rin siya. So, si number three, anong position to? Sit in a reclining chair tilted slightly back with the feet elevated. Hmm. Ano yan? Diba? So, para siyang, para ang Trendelenburg kasi yung kanyang feet is elevated daw. O, diba? Pero kasi, ano to? Reclining chair tilted slightly. Slightly back. So, hindi ko, hindi ko dyan ilalagay yung Trendelenburg kasi hindi siya exact yung, hindi siya yung exact um, description ng ating Trendelenburg bird pero para siyang Trendelenburg bird kasi elevated yung kanyang feet kaya wrong pa rin to okay another question 10 seconds Okay question. A client diagnosed with COPD is admitted to the hospital with an exacerbation. Which factor contributed most to the change in client's status? 1. decreased fat intake, 2. decreased fluid intake, 3. sleeping soundly during the night, 4. anxiety about the upcoming pulmonologist. Okay question. May COPD daw. Na-admit daw siya with an exacerbation kasi nag lumalala na daw. Ano daw ang factor ang nakakontribute para lumala yung kanyang um, status? So, ano? Anong answer nyo dyan? Number two, decreased fluid intake. So, bakit yung decreased fluid intake? Kasi, yan, di ba yung COPD kaya siya nag-exacerbate or lumala kasi dahil sa decreased fluid intake meaning bak uh, konti lang yung tubig niya kasi nga 'di ba um specifically sa kanino to um pinag-uusapan kay chronic bronchitis kasi 'di ba si chronic bronchitis bronchitis ayan si chronic bronchitis is meron siyang inflammation 'di ba may inflammation yung kanyang airways so kung may, kung inflamed inflamed ang kanyang Uh, airways ano ang magiging resulta meron siyang increased mucus production di ba so teka lang ayusin ko lang ayan mucus production so ano ba ang para maging uh, mal ah uh, para hindi maging malapot or ang makaka-help para sa sputum natin di diba? yung dapat yung ating fluid so kaya siguro nag-exacerbate yung kanyang COPD yung chronic bronchitis dahil decreased ang kanyang fluid intake. So, hindi nakalabas yung ating mucus. And also, baka hindi or ineffective yung kanyang ano, yung pag-ubo niya. So, ineffective yung coughing niya and yung pag-expel ng kanyang sputum. Okay? So, yung mga client na may COPD, dapat um, tuturuan natin or mag-health teaching tayo na i-avoid yung ano, yung mga environmental irritants like ano like yung mga pets ano pa ang pwede? ano pa ang pwedeng mo ano pa ang mga environmental irritants like ano like feather pillows feather yung aerosol sprays okay so itong number 1 3 and 4 mga wrong na to kasi hindi siya directly associated sa ating COPD di ba okay so next question tayo okay so question 10 seconds Okay, when a home care nurse arrives, the client with a diagnosis of emphysema Vienna is smoking. Which statement by the nurse would be most therapeutic? Well, number 1, well, I can see you never got to the to the stop smoking clinic. Number 2, now that your secret is out, may we decide that what you are going to do? Number three, did you explore the Stop Smoking Program at the Senior Citizen Center? Number four, I wonder if you realize that by smoking, you are slowly killing yourself. My God. Guys, tinatanong, um, ano daw ang most therapeutic? Kasi si nurse daw, na huli niya, nahuli niya na nagyoyosi or naninigarilyo yung kliyente na may na-diagnose ng emphysema. Okay, so ano ang answer nyo dyan? Ano ba ang most therapeutic sa apat na yan? So, ang tama dyan is, did you explore the stop smoking program at the senior citizen? Yan ang tama. Yan ang most therapeutic. Kasi itong number three is, wala siyang, ano, hindi siya judgmental. So, dapat wala kang judgment. And, dapat, ano yon kailangan mo rin i-explore kung ano ang mga adaptive strat strategy niya. Without, dapat wala rin, hindi ka rin dapat, ano, hindi ka dapat controlling or hindi ka overly controlling. Okay? So, mas therapeutic yung ating number three. Ngayon, yung number one, bakit siya mali? Guys, sarcastic naman to, di ba? So, well, I can see you never got to the stop smoking clinic. O, di ba? Uh, ano siya, sarcastic na parang pinapatawa, humor na sarcastic. So, wrong na siya. So, number two, now that your secret is out, may we decide what we are going to do. Okay, disciplinary remark siya, pero nagkakaroon tuloy kayo ng barrier between nurse and yung kliyente. So, wala, hindi siya magiging therapeutic. So, number four, I wonder if you realize that, that by smoking, you are slowly killing yourself. My God, judgmental ka, guys. Yun, di ba? So, judgmental, judgmental yung ating number 4. So, wrong na yung ating number 4. Okay, so next question tayo. Next question, ayan. 10 seconds. Okay, the nurse has been preparing a client diagnosed with COPD for discharge. Which statement by the client indicates the need for further teaching about nutrition? Okay, for discharge na daw siya, guys. So, for discharge na yung COPD, nagpre-prepare daw siya, ano? Which statement by the client indicates the need for further teaching about nutrition? Okay, so negative uh, query siya. So, need for further teaching about nutrition. Okay, number one, I will rest a few minutes before I eat. Number two, I will not eat as much cabbage as I once did. Number three, I will certainly try to drink three liters of fluid every day. And number four, it's best to eat three large meals a day so that I will get all my nutrients. Okay, so ano ang tamang answer dyan? So, negative diba ang hahanapin nyo? Yung mali, So, yung hindi na intindihan ng client or kailangan niya pang turuan ng kelangan uh, kailangan pa siyang turuan. So, ano yung answer diyan? So, yung ating number 4. Kasi large meals, so wrong yung ating large meals, dapat small frequent feeding siya. Kasi ang large meal, nadidistan niya yung abdomen mo, tapos na-elevate yung diaphragm. So, si, so, once mangyari yun, so may interfere or um, yeah, may, ano ba Tagalog interfere? ma interfere yung breathing niya, yung may mga COPD. So, dapat, ang um, yung number one, ito is, tama ang number one. So, kailangan mong mag-rest. Kasi, isa pa, since, nahihirapan sila huminga, dapat nag-rest ka. ba diba, dapat meron silang rest in between ng activities nila. So, ang pagkakain lagi, lagi, ang pag, Ha, pag kumakain ka, sorry guys, hmm. Kapag kumakain ka kasi, syempre, yung, yung, energy mo pa rin kasi yan. Yung energy mo is um, nauubos. So, itong may mga COP, di mabilis silang mapagod, di ba? So, dapat meron kang rest a few minutes before I eat. So, si number two, tama rin kasi I will not eat as much cabbage as I once did. Kasi si cabbage is gas-forming siya. So, since ang gas-forming ng mga food is nakaka-interfere din siya nung normal diaphragmatic breathing mo. So, dapat... Um, lesser ka doon sa ating cabbage and number three is tama then positive query siya i will certainly try to drink 3 liters of fluid every day kasi nga diba kailangan mong maliquify yung mga sputum so para maexpel mo siya okay so tama yung ating number 3 so dito sa so number 4 yun yung ating tama na answer kasi ang tinatanong is need for further teaching yung negative query So, ano ang diet dapat ng COPD? Dapat high protein sila and high ano calorie. Okay, yan yung kanilang diet. Okay, high protein and high calorie diet. Okay, another question. 10 seconds. Okay, a client is newly diagnosed with COPD. The client returns home after a sh short, guys, short yan ha, short hospitalization. The home care nurse should most importantly plan teaching strategies that are designed to do what? 1. Promote membership in a support groups. 2. Encourage, encourage the client to become a more active person. 3. Identify irritants in the home. Home oh, yan guys, home. that interfere with breathing for improve oxygenation and minimize carbon dioxide retention. Okay. So, balikan natin si question. Newly diagnosed sa COPD. Bumalik na daw siya sa bahay after short hospitalization. Si home care nurse, um, most importantly, plan teaching strategies that are designed to, to ano, to improve oxygenation and minimize carbon dioxide retention. Number four. Kasi nga, di ba, Um, COPD is related sa an mayroon siyang airway obstruction. So since meron siyang airway obstruction, kailangan mo i-improve yung kanyang oxygenation kasi nahihirapan siyang kuminga. And kailangan mo rin siyang turuan or um kailangan ka para kapala magplan na turuan siya regarding sa pag-minimize ng carbon dioxide retention. Like what? Pwedeng first lip breathing, yan yung mga ganyan. Kasi 'di ba, meron siyang carbon dioxide re retention specifically specifically kanino kay M5 sima. 'Di ba? Siya si pink puffer. 'Di ba? Kasi meron siyang carbon dioxide retention. Okay. Etong number one, si number one promote membership in a support groups. Guys, meron meron tayong specific na kalimutan ko kung nurse facilitator ba ang tawag dyan sa kanila, yung mga nag assist para sa mga client natin regarding na makahanap ng support groups, ganyan. So, hindi, hindi yan yung ating um, important. Dito kasi sa apat na choices, ang pinaka-important mo dyan sa ating COPD is syempre yung ating number 4, ba diba? So, si number 1, 2, and 3 is yan yung mga tawag na ito, intervention sila na makakatulong para ma-achieve mo yung primary goal mo which is yung improve oxygenation and minimize carbon dioxide. Carbon dioxide. So, yan yung ating 1, 2, and 1, 2, and 3. Diba? Okay. So, anyway, yun yung ating COPD, Constructive, uh, Constructive, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. So, anyway, guys, dun sa ating um, YouTube channel dun sa under playlist, sa playlist meron tayong nursing education, makikita nyo doon yung iba pang mga topics na ating na-discuss. Yun is yung ating normal cycle. Ayan, yung ating mga na-discuss na doon. Ah, uh, pwede nyo rin i-click sa description box. Ayan, so ilalagay ko doon yung mga, yung mga link. And guys, do not forget, please share our video para marami tayong marami tayong matuto and marami tayong maging nurse kasi super kailangan tayo ngayong panahon talaga. And syempre, alam ko marami kayong mga goals. Meron kayong mga goals ngayon sa pagiging nurse ninyo, di ba? Please do not forget pala to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Ayan, mas notify kayo doon sa bagong um, videos na maipopost natin end natin yung ating video. Thank you for watching and good luck future RNs. Bye! See you! See you! See you! See you when I see you. And ayun, sana magkita tayo kung saan man ako magtatrabaho. Ayan, February 6 guys, start na ako ng work. Okay? So ayan, bye everyone! Pero wag mag-alala kahit mag-work na ako, mag-post pa rin ako ng mag-post. Okay? Thank you and please share our video and also like na rin. Thank you!